Usa ka saltwater crocodile ang nadiskubrihan sa Wasag Bay sa Palimbang, Sultan Kudarat. Kinimatod pa ang unang higayon nga doon na sila nakitang buhaya sa lugar. Ani ang report ni Abby Caballero. Gikakurat sa mga residente kining saltwater crocodile nga ilang nakitaan sa Wasag Bay sa Palimbang, Sultan Kudarat niadtong September 20. Anaa matod pa sa 12 feet ang gitas-on niini. Kinimatod pa ang unang higayon nga dunay nakit ang buaya sa lugar. Gani pipila sa mga residente ang matod pa na balaka. Tagal na panahon, hindi po na tayo nakakita o nakapansin ng buhaya rito. Ngayon lang ito nagkataon. Malagay ko ito, naligaw lang ma'am eh. Hugot nga ginamonitor sa otoridad ang sitwasyon sa buaya aron masiguro nga anaa kini sa maayong kahimtang. Kinuha po ng mendro para humaalagaan at masuri kung ano ba ang mga dapat pong gawin para sa kanya. For good na ba siya dyan sa custody nyo o ibabalik niyo po siya doon sa dagat? Depende po sa situation ma'am kung ano nakakarapat at ang pag-uutos po ng ating municipal mayor. Panawagan sa otoridad ngadto sa mga residente daling i-report kanila og dili pasakitan o hilabtan kung ugaling makakita pag-usab og buaya sa lugar. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.